So, good day mga boss, mga gabay. Nakatakaroon ako, nag-trouble tayo ng Nissan Navara. Ito, concern ng customer ay ayaw mag-start. No crank, no start. So here, try natin. Crank. Yan o, wala. Kahit inapakan na yung clutch, wala naman tong clutch switch. So dito ayaw ayaw mag crank. Yan, crank na yan, crank na yan, nagka-crank na, on position. Yan. So walang click sa starter, yung solenoid ayaw mag-click, ayaw mag-start. So yan, so punta natin dito yung connection niya sa labas. Share ko na lang to kasi na-check na namin to kanina. Dito sa battery niya, tinestira namin dito 12 volts. Papunta dito 12 volts pa rin. Dito, tsaka dito 12 volts pa rin. Dito 12 volts, dito 12 volts. So walang putol ang fuse dito. Goods. So yan. So pinuntahan namin yung starter. So far so good naman. Ang problema doon sa starter, walang output, walang input, yung output galing sa susian papuntang input sa starter. So upon checking here, dito sa IPDM nya or intelligent power distribution module, here tine-check namin yung fuse, tine-check namin lahat ng fuse dito. May isang fuse na pumutok. So ito na fuse ito. Yan mga boss, ito na fuse. Mahirap talaga mag-vlog pag walang kasama. So try lang, test lang para nakashare tayo. So ito na fuse, kanina tinanggal ko to. Putol siya. Yan ito na lang yung plier na lang, plier. Yan. Yan. So ito yung problema, laging napuputol yung fuse. Ito na fuse, laging napuputol. Yan Di masyadong kita. Ano ba to si Bibo, ayaw magpakita. Yan, putol na yan, putol. So putol na to mga boss, mga bay. Yan So ito na fuse ay nasa ano ba to? May diagram dito kung saan fuse to. Dito, ito yun, yung 15 amperes. Yan. Ayaw makita na-blurred
Si Bibo ayaw mag ano. So ito yung IPDM. Tingnan nyo lang sa likod kasi ayaw mag di siya masyadong blurred siya, blurred. So sa 10 amperes na pahal lang, may fuse na putol. So nakalagay doon E/T. So ET ECU 10 amperes, pangalawa galing sa baba kasi yung dalawa wala naman. Yan, ito ayaw makita. Ito banda galing sa taas, pang 5 siya, sa 2, 3, 4, 4. So yan. So pag ano namin pinalitan namin itong IPDM sa ibang unit andun sa kabila, ayaw pa rin, putol pa rin yung fuse. So yan, putol pa rin yung fuse kahit pinalitan ng IPDM. So hindi yung IPDM yung sira. So ito sa passenger side, right, left side na left side drive. Ito pinalitan na to kasi akala namin ito yung sira dito. So chine-check lang namin, pinibidify kasi may isang unit doon. Tinanggal namin yung isang unit na naka-standby doon. So far ganun pa rin, yung fuse putol pa rin. So yun, doon sa IPDM, doon sa engine compartment, sa underhood, sa engine room, doon palaging putol, doon sa yung 10 amperes na doon yung ET ECU. So wiring is okay. Then chine-check na lang namin kung saan talaga yung problema. So nakita namin doon pala sa neutral safety switch sa transmission sa baba. Try natin, puntahan natin sa baba. Taas natin yung lifter para pakita natin. So pinalitan yan dito yung terminal na to, tinistingan namin sa starter pala. Sa starter to, so walang ito may supply galing battery, ito lang walang supply kaya ayaw mag start. Yan, ito na terminal na yan. So may connection yan doon sa neutral safety switch. So ito yung lumang stock na starter nya. So kala namin ito yung sira, so pinalitan muna namin. So yan mga boss, mga bay, kala namin to yun yung sira, so hindi pala. Tingnan namin, check kasi hindi pala yung sira. So naging sira nito mga boss, mga bahay, ito sa neutral safety switch sa taas, ito sa baba parang sa speedometer ata to. Tatanggalin namin to kung anong naging sanhi o naging problema. Ito yung safety neutral switch ito. So yan yung dahilan. Check muna namin kung bakit yan yung sira, kasi yan tinanggalan namin ito, pina-verify namin na ito talaga yung sira or wiring nya. Tinanggal namin tong
switch connector, then on doon sa taas, hindi na naputol yung fuse sa IPDM nya. So yan lang, I will update you once na papalitan or lilinisin. Yan lang mga boss, mga bay. So ito talaga, para ma-verify natin, tanggalin natin yung connector, tapos on natin yung susi kung puputok ko yung fuse sa IPDM. So yan lang, thanks for watching, God bless.